What's up mga kapukol? Ayan, maraming salamat sa pag-invite kanina sa Upland Cavite Free Flight. Kasama ko ang Upland Cavite Free Flight at palipad kami dyan sa Cavite, sa Imus Cavite. Ayan, maraming sa pag-invite. And syempre kasama ko kanina si DJ's Vlog. Ayan ang kanyang YouTube channel. So subscribe kayo sa kanya, guys. And syempre, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel at abangan nyo ang mga susunod natin free flight vlogs and weekly vlogs. Ayan. And syempre, kanina nagpalipad kami, kasama ko ang Upload Cavite Free Flight. Hindi na ako nakapag-vlog kasi sobrang sama ng gising ko kanina. Umuwi na ako kanina madaling araw, like 3 AM kasi nanood kami ng friend ko ng Taylor Swift Eras Tour. Ayan, kagabi. Syempre, October 13 ang kanyang pinalabas dito nga sa atin sa Pilipinas. So, yun, 3 AM na ako nakauwi. So, mga 5 AM, 5:30, nagising na ako. Unti lang yung tulog, kaya hindi na ako nakapag-vlog. Sobrang wala ako sa mood. So, ayan, for today's content, guys, sabaybayan nyo kung paano ko pinalaki si Ava, the Macaw bird. Ayan ang aking unika iha. Ayan, so mula sisiw pa lang siya, guys, hanggang sa na-free flight nga natin tong si Ava. So, panoorin nyo ang kanyang journey sa kanyang from small bird, mula sa kanyang inakay pa lang, hanggang sa natuto na siyang lumipad, guys. Ayun. So, ito yung mga kanyang videos clips from baby to free flight. Ayan, guys. Ava. Ava. Come. Ava. Ayun na. Ava, come. Ava. Ava, come. Ava. Good bird. Come. Ava. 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 Good bird. Crawling around, Ava, come. searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. Aba. Aba. 'Cause I can fly, Ito na daw niya. I can fly, I can fly, I can fly. Aba, come! Good bird! Crawling around, searching for higher ground. So guys, na-try naman natin yung descending range. So, dito mga nakaraan, walk record, record, tapos na tayo, walk record, sa long record, tapos tayo. Ano na lang, descending, ito, descending ko na siya. So, next natin, after descending, line recall, tsaka boomerang. Wala pa! First mo na, first. First. Tapos na. Aba! Aba!
Yun. Uy, dito ka na na. Bumili ka. Alex, humingi din ako sa ating isa. Ano yan? Kasi ikaw nagmamadali ka eh. Ha? Hindi, wala akong ano eh. Kasi nayabang ng mukha ni Betla yun. Ganun. Alam ko, sumigaw kanina. Tayo mamaya, Lomi. All of the time we spent together in our prime, we were birds of a feather, different kind. We were laughing through the pain, you were never once sober. Cut the cord that kept us connected, blacking out the mirror where your light once reflected. All of the love from up above, we used to feel like a glove. So ito na po. Guys, hindi pa po sila dadala. Si Lady Bridget? Okay, so nag-recall po ng isang beses. Successful. Tingin ko lalayo po yan. Huwag mo muna ilagan guys ha. Lumayo nga Kaso mo po siya. pag-attract ka bigla na pati. Tumbo. Di kanina, di naman lumayo eh. Dumapo lang sa puso eh. Lobo. Parang lobo eh. Mamaya titignan daw sa CCTV eh. So medyo tumitingin po sa malayo yung ibon. Sa experience po namin eh, lumalayo yung ganyang tingin eh. So siya po yung pinakaunang gagawa nito. Okay. Office na yan ha. Paalala mo, office na yan. Wala po ang signal ng GPS. Ano na lobat? Oo. Si Rigor ang malakas mambuyo dito eh. Diligar talaga ang alam mo sa narigo. Nakita ko kanina pa rin bumubulong eh. Kagabi pa yan. Kagabi pa nung bubuli yan eh. Walang buyo na verbal, puro laro lang, puro chat. Hindi daw siya pupunta dito pag hindi daw yung office yan. Pero at least na-office na, di ba? Pipitik ko. Sarap naman. Masarap sa ice. Ay! Besta, magbubuli siya ha. Matikinig mo na ng konti. Ang ganda sa tignan ko naka-video kaso walang video. Oo nga. Layo ka na, layo ka na. Hindi ako pwede mag-video kasi mapungutol eh. Baka monitor ako ng maayos eh. Mami. Load ka konti para hindi mag-overshoot. Overshoot yan. Galing! Grabe! At saka Grabe! yun lang yung kagandahan kay JR no. Mukha siya malinis. Guys, sumubra, tinangan ko. JR, kamay nga yung malinis, kamay yung malinis. Kamay yung malinis. All of the love from up above, Patingin ng batok. we used to feel like a glove. Ay, nakabigyo. Ang layo na yan ha. Oh, layo na oh. Layo yan. Ang lakas! Isang bagsak. Alam mo kung bakit ganyan, natakot kanina yan. Natakot. Grabe yung takbo, parang ano lang. Habang bata pa, sa daw pa. Okay na! Boomerang na oh! Different kind. We were laughing through the pain. You were never once sober. Cut the cord that kept us connected, blacking out the mirror where your light once reflected. All of the love from up above, we used to feel like a glove.
One, two, three. Ay! Good, three. Fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly. Like. I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly. Turn around. So ayun guys, natunghayan nyo ang paglaki ni Ava from inakaya hanggang mag-certified free na nga. Dito mo si Ava. Ayan, so maraming salamat sa pag-watch na ating content for today's video. And kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel at abangan nyo ang ating mga susunod nating free fly vlog. Ayan, so ako iidlip muna dahil kulang tayo sa tulog at mamaya ay magpapalipad tayo dyan sa Bacoor, Cavite naman. Ayan, so kita tayo sa mga susunod nating free fly vlogs guys. Bye!